Because some people say na, oo, you can really move on from a loss of a loved one. But in reality, you can't really move on from a loss of a loved one. You'll just learn to deal with it. Because every single day, kapag naalala mo na eto yung ginawa para sa'yo ng tatay mo at kapag masayang masaya ka, hala, naiyak ako. Kapag masayang-masaya ka, siya, maalala mo na sana kasama mo pa siya, di ba? O hindi po nawala yung tatay ko, ah. Pero parang, alam mo yun, hindi ko kasi matake yung mga ganitong klaseng kwento. Emotional talaga ako kasi pamilya yung pinag-uusapan dito. So parang kahit sino sa pamilya mo, parang ayaw mong mawala, di ba? And as much as possible, gusto mo na kung sabay-sabay kayo mamamatay, why not, di ba? Na para wala na lang lamangan dito. Na parang walang maiiwan, na iiyak para sa pagkamatay ninyo. Di ba? Parang kung pwede lang na ganun na lang sana eh. Pero hindi eh.